Hi everyone! Welcome back here in my kusina at ngayon gagawa ulit tayo ng kinilaw na isda. Part 2 na to guys. Check nyo rin yung aking part 1. Ilalagay ko yung link sa description box. So if you want to see my version of this dish, just keep on watching. Welcome back guys! Bago tayo magluto, gusto ko lang i-welcome lahat ng bago nating subscribers. If you want to check out my previous videos, i-click nyo lang yung My Kusina icon sa lower left ng ating screen at i-direct na kayo doon sa homepage ng My Kusina. Maraming salamat ulit at ngayon naman, magluto na tayo. Ang gagawin ko lang dito, ipe-prepare ko lang yung isda. I-slice ko siya ng manipis, itong yellowfin. Pwede rin nating tanggalin yung black part na yan sa may gilid. Pero I preferred na wag na siyang alisin kasi sayang din yan, lamang tiyan din yan. At napakamahal ng isda ngayon. Pero kayo naman, nasa sa inyo kung gusto niyo nang alisin yan. Okay, so yung isa naman yung tuna. Bali ginawa ko naman dito sa tuna, hinati ko naman siya or hiniwa ko siya ng pa-cubes. Ito kasi yung nakita kong style ng pagkaluto ng kinilaw nung one time na napunta ko dun sa Zamboanga. Pero actually hindi ko siya tinikman kasi nga parang hilaw na hilaw yung itsura niya. Medyo bata pa ako noon. Wala pa akong kabalak-balak na mag-explore. Now, isa sa mga pointers na natutunan ko, dapat daw isang beses lang natin huhugasan ng suka yung isda. Parang aalisin lang natin yung kanyang langsa. And then, hindi rin daw sila naglalagay ng bawang. Pero sa amin kasi nasanay kami na may bawang. May iba't ibang reaction yung yung isda. Itong yellowfin, medyo namuti siya ng konti. Samantalang ito namang tuna, yung edges niya lang, yung mga gilid niya lang. Sinala ko lang siyang mabuti, matagal ko tong pinutuyo. Yung iba pinipiga raw to, pero yung sa akin hindi ko na siya piniga kasi nga sandali ko lang naman siyang hinugasan sa suka. And then, ganun lang kadali ilagay na natin yung mga ingredients natin. So, naglagay ako dito ng sili, luya, at sibuyas. And then, lagyan natin ng paminta at asin para magkalasa siya. And then, nagpiga lang ako dito ng 2 piraso ng kalamansi. Masarap din siguro guys yung dayap kung alam niyo yon. Para siyang lemon na bilog. Napakabango nun eh. Sinubukan ko rin lagyan siya ng bagong pigang gata. At napakasarap nito guys. Talaga namang first time ko nakatikim ng merong gata. Now, dito naman sa ating tuna, ganun din. Ilalagay lang natin dyan lahat ng mga ingredients natin. Bahala na kayo mag-adjust sa dami ng kalamansi. Dito 3 kalamansi yung nilagay ko kasi medyo madami-dami siya. Doon sa una, 2 lang. Lagyan din natin siya ng paminta at ng asin. Ito naman, mamaya ko na to lalagyan ng gata kasi nga, ibabiyahe pa namin to. Meron kaming picnic. Nagdagdag pa ako ng maraming siling green para medyo maanghang-anghang siya. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys, yung sa tanigi. Medyo nabitin ako dito kaya naglagay ako ng bawang. Ginawa ko, ginadgad ko na lang yung bawang para pinong-pino siya. Nasanay kasi talaga ako sa kinilaw may bawang. Ang hindi maganda dito sa tanigi, napakahirap niyang hiwain. Kahit na i-chill mo na siya sa freezer, ang lagkit niya, tapos ang hirap-hirap niyang hiwain, dumidikit siya doon sa sa kutsilyo. Kaya isang side lang to ng nung isda, hindi ko na itinulo yung kalahati kasi nahirapan ako. Kaya pag tinignan niyo, mukha siyang fishball. Bilog-bilog siya, imbis na cubes. So ito na guys, napakasarap niya, promise. Ang kailangan lang dito, palamigin nyo muna siyang mabuti, saka nyo siya i-serve. Kasi nga dahil sa gata, pwedeng madali siyang masira. Ang sarap nito guys, i-try nyo. Mag-start kayo siguro maliit na isda muna, Bili kayo ng 1/4 kilo ng yellowfin o kaya naman ng tuna. Tapos iwain nyo lang siya doon sa cut na gusto ninyo. At sundin nyo yung recipe, i-try nyo.
at super sarap talaga. And so that's it, another version of kinilaw na isda. Salamat ulit sa mga subscriber, sa inyong mga tip at sa pag-share ng inyong mga idea. I hope I was able to share something good and helpful. If you have request dishes, just comment it down below and I'll try my best to cook it for you. Thanks for watching and see you again on my next video.